Nasa isip ko nun na ang magmahal sa sariling ina, ama, kapatid na lalaki, kapatid na babae, nang higit sa akin ay hindi magiging karapat-dapat sa akin. Gusto ko maging karapat-dapat sa Diyos. Kaya kahit na mahal ko yung mga kapatid ko, pinili ko pa rin na umalis. Pinili ko ang Diyos. Dati akong miyembro ng Katoliko. Nung panahon na yon, ako ay 15 years old. Kaya lang ako nagsisimba pagka yung kasama yung magulang, mga kaibigan. Pero sa relihiyon, wala talaga akong alam. Palipat-lipat kami ng lugar. Wala kaming sariling bahay. Napunta kami ng Taguig dahil may kamag-anak kami. Tumira kami dun sa bahay ng tita ko. Ngayon sa Taguig, nagkataon na nagkaroon ng habagat, bumaha ng napakataas, lagpas tao. At doon sa bahay ng tita ko, ang kapitbahay nila, nakita ko yung isang kapatid na nanonood ng Bible exposition ni Brad Eli. At sabi ko sa kanya, Oh, ayos yung pinapanood mo tol ah. Di mo ba alam tol, may din ako manood ng mga ganyan. Tamang-tama. Merong Bible Lights ko sa Friday. Sama kayo, meron din liquid sa pinamimigay. simula noon nakinig ako kay Brad Eli. Sa pag-anib ko, wala naman gaanong challenge. Natanggap ko agad yung doktrina at nagpa siyang magpabautismo. Naging aktibo ako sa kabataan. Pinakagusto ko lagi pagka pupunta kami ng Apalit, mag-workforce, at naging miyembro ako ng choir. Aawit kami sa 24/7. Kasabay naman nun, yung pang-uusig ng mga magulang ko. Lagi ka na lang wala dito! Wala ka na naitutulong! Nabe-brainwash ka na talaga doon! Para hindi na ako pagalitan, trabaho ako para wala silang masabi. Pero kahit ganun, talagang may masasabi talaga sila eh. Isang beses noon, PNK, 1 week before, nagpaalam na ako sa magulang ko na sasama ako sa PNK. Ay, tanong ko At pumayag naman sila, walang masyadong salita. Pero aalis na ako, madaling araw. Nagtaka ako bakit bigla silang nagalit, nagsisigaw, pinagbubulyawan ako. Tapos dumating sa punto na pinapili nila ako. Kung talagang aalis ka rito, kalimutan mo nang may magulang at kakalimutan namin na may anak kami. Noong time na yun, medyo emotional. Iyak ako ng iyak. Ako kasi panganay. Puro babae yung mga kapatid ko. Tinitingnan ko sila isa-isa na ang nasa isip ko noon habang umiiyak, huling pagkikita na natin to. Kaya kahit sa huling pagkakataon, makita ko yung mga mukha niyo. Kasi ang nasa isip ko noon na ang magmahal sa sariling ina, ama, kapatid na lalaki, kapatid na babae, nang higit sa akin, ay hindi magiging karapat-dapat sa akin. Gusto ko maging karapat-dapat sa Diyos. Kaya kahit na mahal ko yung mga kapatid ko, pinili ko pa rin na umalis. Pinili ko ang Diyos. Pinili ko makadalo sa pagkakatipon. In-expect ko na talaga na hindi na ako makabalik. Unang araw nananalangin ako sa Diyos. Sana maging okay ang lahat, makauwi ako. Pangalawang araw, ganun din. Noong third day, sabi niya, "O ano, kamusta ka na dyan? Kailan ka uuwi?" Dininig ng Diyos yung panalangin ko na makauwi pa rin ako, tanggapin pa rin nila ako. Ganun pa man, yung mga damit ko nasa labas pa rin. Naglaba pa rin ako ng buong damitan ko dahil desidido talaga silang palayasin ako nung time na yun. December 2015, nagkaroon ako ng isang sakit, di na ako makalakad. Hanggang sa pina-check up nila ako sa ospital. Ang sabi ng doktor, GBS o Guillain-Barré syndrome, na yun po ay sakit na rare, unknown, di pa alam kung saan nanggagaling at walang gamot. Dumating sa punto na parang di na ako makahinga. Kailangan na po niya maghanda kasi po, in case po na ma-paralyze po yung lungs po niya, kailangan po natin siya ikabit sa life support para po makahinga po siya. Ang paniwala ng mga kapatid din ay hindi na din magtatagal. December kasi yun, PNK. Dahil ako'y choir, tansya ko kung kailan yung awitan, kailan ng panalangin. Sumabay ako sa panalangin nun. Naramdaman ko na parang lumuwag yung pakiramdam ko, na parang may nawala na nakabara. Hanggang sa yun, awat tulong ng Diyos,
gumaling yung karamdaman ko na wala naman talagang gamot. Dahil nga po doon sa nakita ng mga magulang ko, yung mga kapatid walang sawa sa pagsuporta, sa pagtulong. Na pagtanto nila na yung iglesyang kinaanibang ko ay talagang iglesia na hindi ako mapapasama. Kaya awat tulong ngayon, yung mga magulang ko ay hindi na nila ako pinipigilan. Nung wala akong trabaho, inaabutan pa ako ng pamasahe. At awat tulong ng Diyos yung ilan sa parte ng pamilya ko na naisama ko din sa lokal, nakapakinig sila ng aral. Yung mga kapatid ko na mas maliliit ay naisasama ko sa KNC. At awat tulong ng Diyos, nabigyan pa ako ng chance. Awat tulong ng Diyos, isa na po ako ngayong KNC worker at patuloy po na nakakadestino. Ako po si kapatid na Jan Apura at ito ang istorya ng aking pananampalataya.